sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkos ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, good evening. Hi, good evening. Good evening. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo? Hello? Hello? Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo? Pwede niyo akong tawaging Christian. Christian, ilang taon ka na? I'm 25 years old. 25 years old na. Sang lupalop naman galing? From Rizal. From Rizal. So, Christian, 25 from Rizal. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Yung top secret ko is na in love ako sa guy na nakilala ko sa isang TV contest in just 24 hours. Na in love ka sa isang guy na nakilala mo sa TV contest in just 24 hours. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes. Yes, DJ Rocky. Bakit? Paano? San naman to naganap? Okay, ano kasi, sumali ako sa isang TV singing contest. Tapos nakasama ko siya doon. Wait lang, hindi kami naniniwala. Sample naman ng boses dyan, oh. Wag na, nakakahiya. Isang sample lang, kahit short lang na sample. This is the moment. Down all the odds, this day or never, I'll sit forever with the gods. Yan. Diba? Ang daming pumalakpak sa'yo. Ang daming may fans. Grabe, in fairness naman sa'yo. Husay, ha? Palaban ka rin. Okay. So, sumali ka sa isang singing contest, tas dun mo siya nakilala. Yes, pero actually DJ Rocky kasi matagal ko na siya napapanood sa isang live streaming app. Pero siya, nakilala niya lang ako on that day. So medyo sikat-sikat siya pagdating sa digital platform? Hindi gaano pero may mga shows na siya sa mga province. Okay. So yun, nagkasama kami doon, eventually naging friends kami somehow. Tapos, inaya niya ako mag-coffee date noon. Sa loob lang ng isang araw yan? Yes. Coffee date. Ano mga pinag-usapan nyo? Actually, akala ko ang pag-uusapan namin about the contest lang. Pero eventually, nagtanong na siya ng mga personal. Sorry, may mga dumadaan na truck. Hindi, ayun. Nagtanong na siya ng mga personal, most especially dun sa previous relationship ko. So, ayun. So, nakapagkwentuhan lang kami and then na-share ko nga din dun that time na parang hindi pa ako ready pumasok sa isang relationship ngayon. Kasi sabi ko, ang daming bills. Pero mukhang nagkamali ako. Dahil? Kasi habang tumatagal na kausap ko siya, kasi consistent na nagkakausap kami, DJ Rocky. Though may mga times na nawawala siya, like 24 hours or 2 days nawawala siya, hindi siya nakakapag-reply. But I understand kasi nga busy rin naman siya kasi may mga events and gigs naman siya. Pero kapag nagkakausap kami, lagi, alam mo yung parang may assurance or lagi niya akong napapakilig. Ganon. And then actually, ano bang mga sinasabi niya sa'yo that makes you kilig? Ano yung mga parang phrases or lines na sinasabi niya para mapakilig ka? Okay, one time kasi nung hindi ko pa masyadong iniisip yung nararamdaman ko sa kanya. Sinabi ko kasi sa kanya, nagkausap kasi kami na parang sabi niya, next time alam na natin na yung kung paano yung lakad or kung ano yung dapat gawin namin sa loob ng isang
station na yon kasi mas nakita namin siya parang on live kung paano ba yung yung talakaran doon or kung paano yung way doon. And then sabi ko sa kanya, lalo ka na ikaw, ito yung ipupursu mo talagang career. Tapos sabi niya sa akin noon that day, ikaw nga yung ipupursu ko. Gumanon siya na ikaw nga yung ipupursu ko. Oo, gumanon siya sa akin, DJ Rocky. So Okay. at first, Christian, wait lang To clarify lang, we are talking about a guy. Tama? Yes. Yes, Okay. correct. And this guy, wala naman siyang jowa, partner, asawa? As far as you know, wala siyang jowa. Kasi Okay. yun din na kwento niya sa akin. Okay. Single siya, hindi siya in a relationship, wala siyang situationship or what. Alright. Yun ang alam ko. Mhm. Tapos yun, sa mga ganung way, napapakilig niya ako. Tapos may time na inaya niya kasi ako magtagaytay sana nung Chinese New Year. Tapos hindi kami natuloy kasi nagkasakit siya. So naghahanap kami ng overlooking sana na na yung matatambayan, yung mapupuntahan. Tapos sabi niya sa akin, bakit hindi pa ba ako sapat for your best view? May mga ganong moments siya. Anong sinasagot mo sa kanya pag ganun? Nung una, DJ Rocky, hindi ko pinapatulan kasi nga hindi pa sana talaga ako ready hindi pa ako ready mag-entertain ng mga ganong bagay. Hindi ka pa ready lumande, ganun. Hindi na, malandi na ako, DJ Rocky. Kaya nga, sabi ko, malandi ka na. Pero kumbaga yung entertain na parang official, parang hindi Yung pa. commitment, Ayong, hindi. okay. Wala. Tapos, hindi rin kami natuloy nung dapat pupunta kami ng Antipolo. Kasi hindi siya nakaluwas dito sa Manila kasi taga Tarlac siya. And then, last February 10, nagpo-post pa ako sa IG ko. Tapos may mga comment pa siya na puro heart. Tapos nagla-like pa siya sa mga stories ko. Nag-heart pa siya sa mga stories ko. Nagla-like pa siya sa mga IG posts ko. Consistent, ganon. Not until last week. Anong nangyari last week? February 10, medyo nagtampo kasi ako sa kanya. Kasi parang hindi na siya nakapag-chat ng 2 days. Tapos parang that time, parang sabi ko, kung hindi pa ako mag-chat sa'yo, hindi ka na mag-chat. Ganon. May ganong moment na nung February 10 na yun. Tapos, nabisi nga lang daw siya kasi nga may event nga din siya na pinuntahan. Kasi isa siya dun sa mga guest performer dun sa province nila. Kasama niya yung The Ones. So yun. Ayan na, parang lahat ng impormasyon lumalapit na sa amin. Parang makikilala talaga namin to. Yung contest ba nagsisimula sa letter S? Hindi. Hindi. Sorry? Yung contest ba na sinalihan nyo parehas? Nagsisimula sa letter S? Hindi. Nagsisimula sa letter T? Yes. Okay, sige. Tapos may paganon siya. May paganon ka. Mga pag ganun nga. So, anong ngayon? Like, how are you guys parang messaging each other? Meron bang opisyal na kayong napag-usapan tungkol sa inyong dalawa? At ito bang lalaking to na tinutukoy mo, meron ding opisyal na sinabi sa'yo na, let's try? May ganon? DJ Rocky, unfortunately, wala. Okay. Nung last week, nag-story kasi ako na sabi ko, bahala na talaga yung guardian angel ko sa akin. Kasi 12 midnight na nasa office pa ako. Tapos nag-reply siya dun sa story ko. Sabi niya sa akin, ako yung guardian angel mo with matching heart. Ganon. Tapos ang reply ko kasi sa kanya that night, bahala ka dyan, matulog ka na, ha ha ha. Yun yung reply ko sa kanya. Kasi nga medyo nagtatampo ako sa kanya. Tapos ang nireact niya lang din doon, parang haka-react lang din. Tapos hindi na siya nag-chat. Tapos hinayaan ko, sabi ko baka busy. 1 day, 2 days, 3 days, naging 4 days, DJ Rocky. Valentine's Day, binati ko siya, hindi siya nag-reply. Tapos nagre-react ako sa stories niya, nagre-reply ako sa stories niya. Wala siyang reply. Wala, as in wala. Pero nakikita ko siyang online siya. Nag-update siya, nagpo-post siya ng mga ganap niya, ng mga ginagawa niya sa buhay lately. Pero wala siyang
reply sa akin kahit isa. So, anong nararamdaman mo? Actually, DJ Rocky, isang linggo ko na siyang iniiyakan. That quick? Yes, that quick. Siguro kasi na-attach ako or na-attach na ako. May attachment issues ako. It's okay. It's all right. It's normal. Was there ever a time na nag-holding hands kayo? Yes. Nag-kiss? No. Nag-hug? Hug, yes. Anong pakiramdam nun? Naramdaman mo ba nung moment na yun na parang, uy, this is something good or posibleng magkaroon to ng lalim lalo? May ganun ka bang naramdaman nun? Noong una, DJ Rocky, wala. Kasi nga hindi pa papasok sa isip ko na kaya kong entertain to. Noong una, wala. Actually, hindi ko siya hinag-back dun nung hinag niya ako. Tapos, paalis na kasi siya nun. So, hinatid ko lang siya, drinap off ko lang siya. Tapos sa kotse ko, yun, niyakap niya ako. Hindi ko siya hinag-back, hinayaan ko lang. Sabi ko nga, parang medyo pinagsisihan ko yun. Tapos, meron na pa sana nga siya. niyakap mo din siya, ganon. Oo, Nagpapiggyback ka sana, ganon. Ganon sana yung pineg mo, diba? Parang Korean yung datingan. Pero, Tapos, may question to you. Is that, yung feelings mo ngayon, paano mo siya i-describe? Like, nami-miss mo ba siya? Gusto mo ba siyang makausap uli? Na-fall ka na ba talaga sa kanya? alam mo, DJ Rocky, actually na-assess ko kung na-fall na ba talaga ako sa kanya or nami-miss ko lang yung feeling. Kasi it's been 4 years simula nung last na naramdaman ko to. Na kinilig ako, na-excite ako, nami-miss ko siyang kausap, nami-miss ko yung presence niya, lahat, ganon. Tapos, kanina, bago ko umalis sa office, tinitignan ko yung mga picture namin doon. Umiiyak lang ako sa office. Talagang sabi ko, ano bang nangyari? May nasabi ba ako or may nagawa ba ako na na-offend siya kaya hindi na siya nag-chat? Na-off ba siya doon sa reply ko na bahala ka dyan? Ha. Ganon. Ito na yung nararamdaman ko ngayon na parang isang linggo ko na siyang iniiyakan, DJ Rocky. Last night, nag-chat ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, are you mad at me or are you avoiding me? Hindi siya nag-reply. Hindi ako nakatulog, DJ Rocky. Nakikita ko online siya until 4 a.m. Tapos 5 a.m. kailangan ko na umalis ng bahay kasi nga papasok na ako sa office kasi sa Makati pa yung office ko. So, ayun. Hindi ko na alam. Feeling mo ba pinaasa ka niya? Hindi. Pero pina-fall niya ako. He led you on? Yes. If he is listening right now, and kung makaabot sa kanya na tumawag ka dito and there are some people here na kilala siya, base doon sa mga binigay mong hints or clues or mga info na binanggit mo kanina, what's gonna be your message to him? As if kausap mo siya ngayon and as if nakikinig siya ngayon. Go ahead. Hi. Actually, I don't know what to say or ano bang sasabihin ko sa'yo. Pero, anong nangyari? Saan ako nagkamali? Or anong ginawa ko mali? Kung bakit biglang hindi ka na lang nagparamdam? Kasi sabi mo sa akin noon, tanggalin ko yung issues para ma-attach na lang ako. Pero, eto na-attach na ako pero bigla kang nawala. Hindi ko alam. Gusto kong tawagan ka pero hindi ko alam kasi baka may istorbo lang kita or baka ayaw mo na akong kausapin. Pero sana kung ayaw mo na ako kausap or ayaw mo na akong makakommunicate, sana sabihin mo rin sa akin kasi naniniwala ako dun. Hindi ako naniniwala sa no message is a message. Parang kung
kung ayaw mo nang kausap yung tao, sabihin mo para walang naghihintay na tao sa'yo. Gano'n. Kasi ako willing, parang right now, if magkakaroon ng chance, willing na akong mag-take risk. Willing na akong ibigay ulit kung ano yung kailangan mo. 'Di ba sinusuportahan na kita sa lahat. Ayun, pero kung di mo na ako kakausapin, and if ever time na dumating na kailangan mo ng kausap, na kailangan mo ulit ako, dito pa rin ako, one chat away and one call away pa rin. Yun lang. Thank you so much, Christian. Sana kahit papaano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. I know, hindi ito madaling i-verbalize o hindi ito madaling i-share sa mga taong malalapit sa atin dahil may fear tayo of being judged or may hiya tayo. Pero still, you were full of courage na tumawag ka dito. At Yes, kasi wala akong mapagsabihan, DJ Rocky. Kasi nga, di ba, 1 month ko pa lang siya nakilala. Yes. Tapos ganito na agad. Yeah, we Tapos understand. kailangan ko maging strong in front of my co-workers, workmates. Yeah, Kaya parang iniisip lang nila, ako. kung bakit ka umiiyak, 'di ba? Sino kayang jowa nito na nanakit dito, ganon. Yes. Ay nako. But anyway, thank you so much. Sana kung sino man siya, 'di ba, na nakikinig ngayon, marinig niya kung ano man yung saloobin mo. I know it's different from one person to the other. Kasi may iba talaga na hindi kayang mag-verbalize na okay, ayoko na. Pero may mga tao talaga na kaya eh. And I think isa ka dun sa mga kaya na mag-verbalize ng nararamdaman nila. But for this person in particular, hindi ko sure kung ano talagang naganap sa kanya. Baka nilamon na siya ng speaker. Na ba speaker? Or baka naman napunta siya sa lugar ng Tarlac kung saan malaki ang talahiban, ganyan. Hindi ko sure kung saan siya napunta ngayon. Pero yeah, meron siyang sarili niyang rason na hindi niya nasabi sa'yo. Na hanggang ngayon, mapapaisip ka pa rin kung ano nga ba talagang nangyari sa inyong dalawa. Anyway, I will pray for you. We will pray for you. Thank you, DJ Rocky. For your healing. Alright? Thank you so much, Christian, for Thank you, calling DJ this Rocky. program. Bye. Thank you. Bye. Ingat, ingat. Kilala niyo ba yun? Binigyan tayo ng clues ni Christian eh. Sumali ng singing contest, taga Tarlac. Kasama ng The Ones nung isang araw lang, oh. Search nyo na, message nyo, tapos send nyo yung link ng call na to. Mapopost namin to sa YouTube. Baka sakali lang marinig niya. Iba-iba kasi. Iba-iba yung system ng tao eh. Iba-iba tayo ng pagkatao. Iba tayo ng personality. So for some people, kaya nilang tanggapin na hindi nilang biglang nag-message yung tao sa kanila. Yung iba, napakadali sa kanila na, hindi na siya nag-message. Hindi na mag-message. Bye. Sana all ganun. Pero hindi po lahat ng tao ganun mag-operate sa kanilang buhay. And we have to accept that. We have to respect that. Na hindi lahat ng tao ganun. We cannot force them to move on, to move forward. Hindi nga ganun sila mag-operate eh. What they need is a friend. Na naiintindi muna sa kanila. Tsaka ka na magsabi na, mag-move on ka na pag after mga 24 years. Ganun.
Charot with harot. What they need is compassion. Kaya nga, sana naman sa mga kabisyo natin na hindi masyadong magaling sa pagsasabi ng tunay nilang nararamdaman. Utang na loob. Kung paano nyo nilandi, sana ganun nyo rin tapusin. Kung nagsasalita kayo ng mga mabubulaklak ng salita ng una, tapusin nyo rin na gamit din ng mga salita na hindi na mabubulaklak kundi matitinik. Pero gumamit pa rin kayo ng salita. Because again, hindi lahat ng tao. Katulad nung iba, na kapag hindi na nag-message, hindi na. There are some people out there na nag-aantay na sabihin mo na sorry, it's not gonna work. Have that decency na sabihin doon sa taong yun. Kasi ginulo mo yung buhay, diba? Ginulo nyo diba? Pinakilig Pina-full You led them on Have that decency na lang to tell them the truth. Even if it hurts. Pa-full talaga. Kaasar. But again, you can't control others' actions, decisions. But you can control yourself. So, hindi mo sila mapagsasabihan o kontrolado. O, eto gawin mo sa akin, eto, ganito, ganyan. Hindi Sarili nilang desisyon yun napafallin ka But ikaw, you have the power to control your thoughts, your decisions, and your actions. Regain that power. Huwag mong hayaan na yung taong yun ang kukuha ng lakas mo. Dahil yung lakas na yan, deserve niya na mapunta sa sarili mo. At hindi sa ibang tao na magnanakaw ng lakas. Ay nako, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang top secrets, pwede naman, pero bukas na lang ha. Kasi overtime na naman tayo, baka mag-overtime tayo, so makapagpahinga naman sana tayo, Lunes na Lunes, baka feeling nyo na naman, Friday na agad. Walang ganun. We should rest well. Kasi kapag hindi tayo well-rested, baka tuluyan na tayo mag-rest in peace. Charot with darot. Anyway, bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kapiling ang Basta Princess DJ Rocky Tera, and you are listening here sa stasyong number 1 90.7 Love Radio. 50 years na tayo kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1